Ngayong bidyong to, puntahan natin ang Agno, Pangasinan. Pasyalan natin muli dahil itong bayan na to ay napakaraming tourist spot. Pasyalan natin ang Bangol Crag, Umbrella Rock, Parola, Abagatanin Cove or Abagatanin Beach, Pag-asa Tower. Ngunit itong Pag-asa Tower ay kasalukuyan palang ginagawa at kailangan natin ito ipaalam bago tayo makaakyat. Itong Pag-asa Tower pala ay isa na naman tong highlight na tourist destination dito sa Agno, at kung saan makikita mo ng palibot ng West Philippine Sea. Matatanaw mo dito ang Abagatanin Cove, Abagatanin Sawit, Umbrella Rock, Aluling Beach, Bangol Crag, at saka marami pang beaches na matatanaw dito sa Pag-asa Watchtower. Pero sa kalaman ng lahat, yung Pag-asa Tower pala ay hindi pa ito bukas, at kami lang ay nagpaalam para masilip at saka matanaw yung palibot ng Agno. Tara, explore natin ang Agno. Dito pala kami mag-start guys sa Makatarim, Pangasinan, sa may sentrum via Orbistondo, yung road na to. Tapos dito na kami mag-start papunta sa Agno. Ayan, nag-pull tank kami ng aming mga motor para diretso na. Ayan guys, subaybayan nyo yung aming lakad papuntang Agno dahil ang Agno ay napakaganda. Yung Agno, maraming mga lugar doon na pwedeng pag-adventurean kung mahilig sa adventure. Marami ring beach doon, mga white sand, mga rock formation, mga ganon. So explore natin yung Agno para makilala naman yung bayan ng Agno. Dito tayo ngayon sa bayan ng Sual. Dito tayo sa Sual guys. Ang oras ay 5:31 ng umaga. So mga 5:31, nasa 6:30 tayo siguro doon. Mga tayo sa Agno. Ang bayan ng Sual, maganda. Okay. Parang malakal niya. Ilang bang ko sa buwitruan. Saan tayo guys? Sagang dito eh. Hello. Bilis na mga kasama ko ah. Sana
Dam City of Alaminos. Pero hindi yan yung ano eh, yung buwan talaga. Ayun eh, yung buwan. Okay. Alright. Yes. Ang tawag nitong motor ko ay Body Boy. Body Boy. Body Boy. At saan ako pumunta? Ito yung Body Boy ko. Oras ay 5:47 ng umaga. Tapos from mga tarin, puntang pa rin. Bawas ka ito? Wala pa. Bawas di kanya ko. Bawasan. Manong litro aja ya? 5.5 to. 5.5. May kuliwaan pa. Dito sa ano guys, pag makita nyo tong ano, yung junction dito sa Alaminos, kaliwa kayo dito, makita nyo dito yung ano, Sabangan Beach. Diyan tayo sa pupunta. Sabangan Beach tayo muna. Pupunta natin mga yan, Sabangan Beach ko doon. Bypass kasi ito eh. Yung bypass guys yung daan. Tapos pagdating nyo dito, merong nakalagay dito na Bani. Bani. Ano, pupunta tayo sa Bani. Saan ba? Bani. Wala. Walang nakalagay. Kanan na lang kayo dito. Ito guys oh. Kanan kayo dito. Ay, ito pala oh. Bani, Anda, Bulinaw. Yan. Dito tayo. Tapos kakaliwa na tayo dito. Bypass ito ng Alaminos. Para hindi na tayo dadaan sa bayan. Sa bayan kasi mga traffic. Ito Bulinaw, Bani, Agno, Anda, Alaminos, Patar, Bugatan, Umbrella, Pinchonte, Tundul. Sapat, Bugatan na tayo, Bugatan na. Daw yung top speed niya, yung bilis. Ito na guys, so may araw. Patar, baga tayo ng Umbrella Rock, Enchanted, tsaka Tundul Beach. Pag ganun, kaliwa, kaliwa tayo ngayon. Clear. So ano na lang, Jollibee reference, so kaliwa na tayo. Natin yung buwan Dan lang natin yung buwan na yan. Doon na yung Philippine Sea. Junction ng Bani, Pangasinan. Kakaliwa na tayo dito. Pag kumanan ka dito, papuntang Bulinaw tsaka Anda. So kaliwa tayo dito. Dito tayo dito. Pag kumaliwa tayo dito, papunta na ng Agno. Yun. Lang mo to. Yan, ito yung bayan ng Bani. Diba? Palengke.
Doon muna tayo sa kwan. Saan tayo rito? Doon muna tayo sa may Bangol Crag para wala pang angin. Wala. Maga. na ng Algeta. Dali ko. Let's go. Tapos balik tayo maya. Guys, unta muna kami sa Bangol Crag. Ang ganda ng mga ano, yung mga Princess May. Ano ba to? Doon sa doon sa Bangol Crag. Yeah. Doon muna kami sa Bangol Crag, unang target namin. Ito ba? So guys, ito muna kami sa Bangol Crag. At tawid niyo ng ano, ng tulay. Ito direct na. Dito. Tandaan. Tawid nyo pala ng tulay, kakanan kayo. Kanan. Dito. Ito muna kami sa Bangol Crag para wala munang hangin. Dito lang to guys sa Agno. Ganda. Sabi ko sa inyo, hindi pa masyadong explore yung Agno eh. Pero sa totoo lang napakaganda dito. Hindi ko kaya binabalik-balik ako sa yung lugar na to kasi puntahan nyo, napakaganda dito. Ang ganda talaga. White sand. Ay, low tide. Low tide. Tara. Ayan. Dyan lang tayo kain mamaya. Tara, doon tayo. Oo. Ganda guys. Kilala na siya kaso nga lang hindi pa kasi masyadong pinupuntahan yung lugar na to eh. Ang ganda. Yan oh. Punta kami sa cliff dive guys. Ayan, buhangin lahat yan oh. Buhangin kung wala kasing pupunta dito eh. Oh. To, puro buhangin to. Yan. Buhangin. Tapos doon kami pupunta sa ano guys, may cliff dive. Yung kaunti na lang. May ano kasi dyan, may cliff dive. Diyan na kami naliligo dati. May video ako dyan eh, yung magtatalon yung mga bata. Ayan o. Okay, so itong Agno. Yung Agno guys oh. Tapos mayroong view na napakaganda dyan. Yun ang pupuntaan namin. Tapos palipad kami ng drone para makita ninyo. From ano, sa may pinagpultangan ko kanina sa may mga tarem, full tank, hindi pa bumaba yung ano niya eh. Full tank pa rin eh. Full tank pa rin. Ganda. Oh, puro white sand dyan, buhangin. Pwede kaya mag-overnight siguro dito ng ano siguro tent. Pag punta kayo doon kay Uncle Dong na Bauson. Pwede kayo magpaluto ng pagkain niyo doon. Bili na kayo ng bigas,
sa kanya. May tindahan siya, oh. Mayroon siyang stock ng mga isda. Isdang dagat. Pwede nyo paluto, pwede nyo pasigaw, pwede nyo pa prito, gano'n. Depende sa gusto ninyo. Bayaran nyo na lang siya. Tapos mayroon siyang mga cottage doon. Pero walang pupunta kasi nga hindi pa kilala nga masyado. Ito alam niyo tong tong tabi ng dagat na to. Dugtong to ng ng Kabungawan Beach. Na puro white sand. Napakaganda dito. Kaso nga lang yun nga, daan ng problema. Daan. Kung maayos lang sana yung daan. Sige. Hanap tayo ng akyatan. Yun guys, oh. Tapos meron siyang cliff dive dyan. Pero maghanap tayo ng daanan. Problema, kung tayo dadaan. Yun guys, oh. Ganda. Tapos doon tayo. Dito tayo sa Yan. Dito tayo. Dito daan kayo dito. Pwedeng bumaba dito? Uy, ganda oh. May taguan. Di dulo pag naanta? Saan? Dino. Di kayo nagbaniet. Sige, tara. Tara, samahan mo ako doon. Saan pa? Doon, sa dulo doon. Saan daan dito? Pag dito? Pwede naman din. Sige. Sige. Dito tayo daan. Ito na ako dito na kikilip dive kasi dito yung dito yung sarap sarap maligo. May pool siya eh. Ayan o. Yeah. Ayun o, pwede o. Hindi maligo, wala siyang masyadong hangin. Ay alon. Pero pag maalon kasi dyan, para kang hinigop. Hindi pwede. Dito tayong papalipad. Uy, dito na tayo. Ay, mahangin dito sa part na to. Nice. Talaga. Dito talaga. Dito na talaga. Yun. Amoy tayo ng kambing. Sabihin tambayan ng mga kambing to. Dito tayo. Okay. Fix na gyud. Fix na tayo ng gamit. Palipad tayo ng drone. Yan o. Bye guys o. Woohoo! Lupit o. Yun. Oh. Galing. Palipad tayo ng drone dito guys. Woohoo! Baka wala pang masyadong hangin. Pero may hangin na eh.
Agno. Nakuha na kami ng konting drone shot, tapos dito na. At pagkata ay umbrella rack pala. Umbrella rack ngayon, next target namin umbrella rack. Okay guys, umbrella rack tayo. Ito yung circle oh. Papakita ko sa iyo ano. Ang yabo, nalulong, baruan, dangloy, gayasan, magsasay, na matukan tuka. Yan. Dito kami, dito tayo. Oh. Yun. Public market. Ito yung public market. Lapit lang yung beach dito, kaya kung kailangan nyo na, pag nandun na sa beach, kailangan nyo na makain, ganun, lutuin, o mga kulang na gamit nyo, pwede kayo dyan sa public market, malapit. Ito munisipyo ng Agno. Yan, municipality of Agno. Yan guys, yung plaza nila, plaza ng Agno. Basketball court, diretso lang, tapos makita nyo tong simbahan nila, old na simbahan. Dito naman, ano naman to, simbahan din, maliit. Hindi pinigyan. Ayun, tawag doon, Methodist Church. School, Umbrella Rock, 4.2 kilometers. Ayun, Umbrella Rock tayo. Huwag tayo ngayon sa Umbrella Rock. Ayun, bakbak. Bakbak na tayo. Sa kanan ay school, National School ng Agno, maluwag. Sa kabila niya, National High School. Actually maluwag tong ano na to guys, itong high school na to, katalit dyan na National High School. Ito yung national nila, National High School. Ito, Umbrella Rock. Ayan, may signboard. Diretso, bakbak ulit. Sabit na. Sabit na, Umbrella Rock. Yan guys, 350 kilometers Umbrella Rock. Yan. Dito. Umbrella Rock guys. Pero may video na ako dati dito, kaso nga lang gusto tong mga bata na dumaan daw, hindi pa nila nadaanan eh. Kaya video ko na rin ulit. Entrance guys ay 10. 5 tayo. Ay bayad na. Sige. Tag 10 isa.
Sige, sige. Abs, 10 ka piso. Umbrella rock. Estudyante, bawal dito. May monkey yata, may monkey ba? Okay. Saan mo pupunta? Doon tayo galing oh. Yun. Ticket lang namin 4 hours. Tutulunggaan to, dapat ito itong dumangkat tayo. Wala nang wala ka. Yun guys oh. Pangit lang mga pagkataan na. Ay, dahil naman tanan. Sabay akyat na. Tapos wala pa akong ipakita dito sa light tawag lang parula tawag kasi nila dito eh. Yung light ng signal light ng mga mangisda. Kung ilang steps to. Yan. Para alam nyo na rin to. Para makita nyo na rin kung gano'ng kataas. Ito na naman tayo dito na naman tayo sa akyat-akyat eh. Sawa na ako dun sa timbak ng ganito akyat-akyat na ganito eh. Ito na naman. Hingal na naman. Automatic. Ha? Yeah. Naayos na pala nila. Dati kasi sira-sira to eh. Ha?
Kapagod. Ganal kaya mo tarteta to. Nagdabaw kayo ta. Nagdabaw na ako dito. Toy. Drone ito. Hindi nga to. Palipad din ako sa taas ah. Nagdabaw kayo dito. Nagpudot kami. Sunod mo ba? Madali nung itibanda dito. Hindi ko hintayan. Sa kusinip pa umiyaya. Dito, nagkabila ako. Woo! Ha? Ayan naman siya oh. Kami galing oh. Nakakahingal. Ha ha ha. Isa pa. Yun. Doon, wala na. Ay, meron pa, meron pa. Oho. Oho. O yun. Hoy! Alright. Dali. Whew. Kakahingal kaso ito guys, diyan kami dumaan, may kalsada dyan eh. Tapos doon kami nagpalipad kanina sa Bangol Crag. Bangol Crag. Tapos kitang kita mo yung ano, mga bato, corals. Yan, may mga bitak-bitak. Yan. Doon kami pupunta guys, sa Bacatanen Cove. Bacatanen Cove kami pupunta guys. Ano lang, dinaanan lang namin to. Yan. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. The seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls. With each new one starting, I recall. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Each time of year carries
carries memories, like a never fading whisper in the breeze. Oh, we will keep on changing all over again. Yeah, we will keep on changing, just like another season. Don't want another day without you by my side. Oh, this season. You came into my life just like another season. Not for long, just a time. Just like another season. Just like another season. Mas shortcut daw dito eh. Daan. Yehey! Love it. Magasgas. Magasgas yung akin. Woo! May tower oh. Ha? Ayan oh. Iba to. Ha? Ha? Uy. Meron na akong video nito. Binabalikan ko lang kasi hindi nag-record yung drone dati na nalipad namin dito. Yan o. Nakita yung ano, libot. Yeah. Yeah.
Kat kami, saglit. Ayan o. Yung mga kwarto to guys. Wow. Mga kwarto. CR. Yan. Habang malamig pa. Ano to? Ano floor na to? 9th floor. Again na naman. Akyat na naman kami dito. Dahil yung binidyo namin dati ay yung drone pala. Patras hindi nag-record. So, retake. Retake. Magre-retake kami. Actually, di pa ano to may paalam nyo pag pupunta kayo dito, paalam nyo dahil hindi pa siya kailangan nyo paalam siya kung nagbabantay. Mga kwarto. Ganda, no? Ganda tong tower na to, may mga kwarto, oh. Wow! Kita tengah orang view na. Kita tengah orang. Hello. Pag umakyat kayo dito, paalam nyo sa babantay. Di basta-basta umakyat dito. Kailangan natin paalam. Asa naman? Puro akyat. Woo! May salamat. Sana lang. Last floor. Ay, dapat na natin lang. Hey guys, wow! Ganda dito sa ano niya. Grabe, oh. Nakita mo yung palibot, oh. Aha. Diba? Pero mas malupit dito sa rooftop. Hey guys, oh. Doon kami dumaan, oh. Ha! Ang ganda. Balik na naman kami ulit dito. Hindi na nabitin. Hindi nga hindi nag-record. Doon kami galing palipad ng drone. Yun. Tapos yung white sand na yan, yung pinanggalingan namin, yung Bangol Crag, grabe haba na white sand dyan hanggang doon. So, ang Agno ay more in tourist destination to eh. Dapat yun ang unang napoprovide talaga kalsada sa mga tourist spot doon, mga beach. Hanggang taon na ako ngayon, hanggang ganun pa. Ganun pa rin. Yan guys, oh. Palipat tayo ng drone. Naantay na lang dito, sabi ni Kuya, yung ano na lang, yung radar na lang yung inaantay na ipapatong dito. Ngayon ang gagawin natin, dahil nga yung video namin dito dati nagpalipad kami ng drone, hindi nag-record. So ang gagawin natin ulit ay mag-retake. Wait, take mag-retake tayo na magpalipad ng drone, kaya binalikan ko kasi pangit naman yung nabibitin kayo sa pinapakita. Dapat buo. Noon hindi ko na pinakita yung binidyo ko dyan sa akin kasi hindi siya buo, hindi rin sulit. Ngayon dahil sana mag-record kasi minsan sablay yung recording ng drone. Sa sobrang excited, hindi pala napipindot yung ano niya, yung record button niya. May sablay.